So yan, nandito tayo ngayon sa kotse ni Aaron kasi sira nga yung aircon ko and hindi ko pa napapaayos. So yan guys, good news nga rin para sa akin and para sa inyo na sumuporta sa akin yan guys. Finally na monetize na tayo ng YouTube channel and Google AdSense. Sa lahat ng mga sumuporta sa YouTube ko, thank you. Thank you sa lahat ng subscriber ko. And sana hanggang dulo samahan niyo ako guys. And salamat, well appreciated, sobra. Hindi ko in-expect after 2 years guys. Kasi yung YouTube ko ano na siya, 2 years ko na siyang YouTube, pero this year lang ako nag-upload ng mga video about cars. So yun yung mga nag-hit. And then yun nga, umabot na sa 90k, 30k yung mga views. So I'm so happy kasi talagang may mga nanonood. And sana ma-motivate ko pa yung ibang mga girls o yung ibang mga taong gusto pang bumuo ng mga kotse, mga race car na kumbaga from the scratch to boom, ala. Diba? I'm so happy kasi ang dami naming pinaghirapan ni Aaron, ang dami naming napagdaanan bago namin siya nakuha. I mean, bago namin nakamit yung oras niya, yung gusto namin takbo, yung tindig niya, yung laman ng makina, lahat. Yung buong kotse yan. Sobrang hirap bago namin siya talaga napaganda ng lubos-lubos. And yan, ang daming desisyon na nangyari kung anong dapat gawin, sa hindi dapat gawin, yan. Pero yan, for me, dapat responsible ka sa mga gagawin mo. Iisipin mo muna kung anong dapat, kung ano bang kakalabasan neto. Saka mag-research, uso mag-research ngayon, magbasa yan. Para malaman mo yung mga ibang tips, kung tama nga ba yung nilalagay mo sa kotse mo, mga ganun. But yan, tara na. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like. Hey guys, it's me again, Joyce. So welcome back to my YouTube channel. Yan. So for today's vlog is we're having a Q&A. Nag-gather ako ng mga tanong and nagpa-poll ako, nag-ask ako ng mga questions sa YouTube channel ko and sa IG, pati sa Facebook account ko, para doon ko kuhain yung mga tanong nyo guys. But yan, eto sasagutin ko na. And sana may mapulot kayong aral and sana magamit nyo itong mga tips ko. At yan, kung bago ko pa lang dito at di mo pa nasa-subscribe ang aking YouTube channel, please don't forget to hit like and subscribe. Yan. And click nyo na rin yung bell button para ma-notify kayo sa lahat ng aking mga video. So yan guys, let's start! Yan guys, hindi ako professional racer or professional na car enthusiast. But yan, I'll do my best para bigyan kayo ng tips and para masabi ko sa inyo yung mga experience ko before. And yan, sana may matutunan kayo guys sa mga simple tips ko. And yan, tara. So yan, let's start na for question and answer portion. Next, may pag ganun. But yan, inayos ko na lahat ng mga tanong para sasagutin ko na lang kayo guys. And yan, first question. Madam Ganda, yung auto na katulad sa inyo na Civic SIR B16, how much na ngayon ang presyohan all stock po? Yun, ng mga Honda Civic na katulad sa akin is worth of 300, hindi siya bumababa ng 300k I think, kung orig talaga ha, kasi yung iba kino-convert nila sa SIR, ginagawa nilang SIR look, pero VTI lang. Kung hindi ka talaga marunong sa kotse and wala kang alam guys, pwede kang maloko ng ibang tao. Kaya kaya namin naisip ni Aaron na kuwain siya. Kasi nga, hindi nagdi-differentiate yung presyo niya and investment siya. Kumbaga tumataas pa rin yung presyo niya, or hindi naman tumataas. Nag-i-stick lang siya sa 300 o 350, mga ganun. Depende sa laman,
sa makina kung okay ba or ganyan. Intrani, lahat parang i-check mo muna yun bago, syempre bago ka bumili ng kotse. Make sure na ma-check mo muna yun. Pero kung gusto mo ng budget meal, mga 250, gusto mo ng sakit ng ulo, pwede kang bumili mga tig 250 plus paracetamol. Yan para gamot sa sakit ng ulo, guys. Pero sobrang hirap gumawa ng project car, you know. Kailangan mo muna ng fund. Kailangan mo ng pera, syempre. Kailangan mo ng pera, unang-una yan, para sa mga gagamitin mo, sa mga bibil mong pyesa. Kasi hindi basta-basta. Ang mahal bumuo ng kotse. Ang mahal magka-project car. Sabi nga nila, never-ending project car yan. Kumbaga, may masisira. Ay, kanya, may aayusin ka, pero may masisira. Parang ganun siya. Pero, anyway, kung bibili ka, make sure na kakilala mo or make sure na alam mo kung ano yung mga dapat i-check. Kung urig ba or kung ilang milyahe na ba siya. And then, yun. Swerte ko din kasi nakuha ko yung kotse ko ng 300k. Pay and able pa. Charot. Papagalitan ako. Yan. Pero yan, totoo. Lahat ng car parts ko, lahat ng pyesa ko, pay and able. Charot. Kasi sobrang hirap. And ang pinaka-the best din sa amin ni Aaron, marami kaming tropa na talaga nagbabuy and sell, nagbebenta ng pyesa, and napapakiusapan namin sila na terms, kung pwedeng terms. Syempre kung hindi naman sila payag, why not? Pero hindi naman kami namimilit. Saka sila rin naman yung madalas na nag-o-offer. Kaya alam nyo ba, nabuo ko yung kotse ko 2 years. Inipon namin yung pyesa, and then nakakahiya kasi 'di ba gamitin yung kotse na alam mo ba yun na ipagyayabang mo pero hindi mo pa pala bayad, yung mga ganong factor. Kaya feeling namin ngayon pa lang talaga kami, this year or last year pa lang kami naging happy kasi nga wala na kaming iniisip na bayarin, and then natapos na namin lahat ng bayarin namin. Hindi na kami yung mag-aalangan na ganito, ganyan, i-ano natin yung kotse, hato natin, ganyan. Kasi nakakahiya, alam mo, nakakahiyang magmalaki kung hindi mo pa bayad yung mga ginagamit mo. Parang ganun. Pero swerte kami sa mga tropa namin kasi, yun nga, pinapahiram nila kami, and hindi naman sa pinapahiram, binibigyan nila kami ng terms ng mga car parts. So, yan, question number 2 from Millet. And yan, anong dream car ko? Dream car ko is GTR. You know why? Kasi Japan siya, and super sobrang bilis niya, fastest cars. Hindi naman fastest cars, pero kikiligan ka. Kumbaga ito yung Godzilla sa mga race car, 'di ba? Sino ba namang ayaw ng GTR? 'Di ba? I'm so happy na magkaroon ako ng GTR if ever in the future. Pero yun yung gusto namin ni Aaron, GTR. Yan, third question from Marlon 12. Hi Crush, wow. Kailan ka nagsimula ng karera? At ano sa tingin mo ang mas mahal i-set up na pang-race Civic? Na pang-race? Civic o Evo? Thank you. For me kailan ako nag-start ng kumarera? This year lang talaga ako nag-start kumarera. Pero, nag-start kami bumuo ni Aaron 5 years ago. 5 years ago na, pero circuit pa siya ha. Hindi ako yung kumakarera. Si Aaron yung kumakarera. Pero kami yung bumubuo ng kotse. Which is, yon ay blacktop. Toyota pa kami. Before, Toyota pa kami. And, kaya kami bumuo ng Honda kasi na-curious kami. Bakit sobrang lakas sa mga Honda? Sobrang lakas ha. But ang lalakas ng mga Honda, bakit takot ang mga Toyota sa Honda? Pero guys, it's a big no. Talagang ang nagpapakilig pa rin sa akin. For me mas okay pa din yung stock na blacktop or Toyota. Compare sa sa Honda, sinasabi nila stock, tas mabilis. I doubt. Kasi based on our experience, hindi talaga. Yan. Ba't yan? Ayoko munang sabihin, pero baka marami may magalit sa akin. Yan. Yun nga, second question niya is, anong mas mahal i-set up? Pang race, Civic or Evo? Syempre, ang mas mahal is Evo kasi hindi pa rin naman namin na-experience bumuo ng Evo. Pero, sabi nga nila, mas mahal ang Evo. Evo yun, Evo. But yan, pero kung gusto mo budget meal lang, like us,
Civic, pero worth it, buuhin. If magbubuo ka ng race car, make sure patinuin mo muna yung makina, patinuin mo muna yung takbo bago ka mag-proceed sa mga karga-karga. Gawin mo, unahin mo muna yung mga mechanical like headers, cam gear, cams, yung mga ganon bago ka bumili ng box. Kasi pag tinono siya, isang tono na lang, hindi na yung pa iba-iba pa. Iba na naman yung tono sa ganito. Kung bibili ka ng cam gear, iba na naman yung tono, iba na naman sa ganyan. Kumbaga, isahang tono na lang para, kasi ganun yung ginawa namin. Inipon muna namin lahat ng pyesa namin bago kami nag-proceed sa ganun, bago namin pinakabit yung box. Para, syempre, yung labor, isahang labor na lang, hindi na kami gagastos pa sa iba. And, alam na namin yung kakalabasan ng kotse, yung takbo ng kotse, diba? Hindi ko siya may i-compare sa Civic kasi iba yung presyuhan ng mga Evo. Iba yung mga presyo ng mga pyesa nito. And, katulad dito sa akin, Civic lang, local lang siya. Maraming mga pyesa na nagbebenta dito. Pero, mahirap din. Mahal na rin ngayon yung mga aftermarket, mga surplus. Mahal na din. But yan, kung gusto mo ng mura-mura at masasatisfied ka sa takbo, I suggest bumili ka na lang ng SIR. Yan, buuhin mo na lang. Like us, at least, may pagtanggal ka-tika, diba? And then, number 4, can you do a video driving or engine driving sa Honda Civic nyo po na ma-view po yung paa nyo? Nakatapak sa pedals na loafers type na footwear ang suot nyo. And pwede na po yung suot nyo na nasa picture. Thank you for your suggestion and wait for my video and I will do that, kuya. Number 5, from Peter. Ito naman sa Facebook page ko. Hi po idol, ask ko lang po how much po bili nyo sa coilover nyo po. Thank you po. Yung coilover namin, it will cost ng 31k. Pero brand new yun. 31k. Yung mga second hand ata is mga 25, 20, ganun. Pero, na-try na rin namin yung BC coilover ng Toyota. Toyota kasing pinagkabitan namin nun before. Mas mahal, 40k. Number 6. Okay, next. From Christian Perez. Hi po Ate Joyce, ilang racing event na po ang nasalihan nyo? So far, 2 events pa lang po yung nasasalihan ko, which is yung Wheelfest and then yung NDRC ngayon, na hindi pa rin tapos kasi nga dahil sa COVID and yan. Sana matapos na tong crisis na to para makapagkarera na tayo. But yan, sana talaga. I'm praying for that and hoping na sana lahat is okay and walang magutom. So, let's proceed for the 7th question. From Miguel Medina. Ate Joyce, ask ko lang po kung drag lang po ba talaga kayo or circuit din? Kasi circuit po kami. Sana mapansin nyo pa rin po ako. Ingat po always. Hi! Hi Miguel Medina, yan. Shout out sa'yo, Miguel Medina. Thank you for watching and thank you for subscribing me, guys. Yan, drag pa lang ako. Pero gusto kong ma-experience yung mga yon, mga circuit, autocross, kung papalaran and kung may pera, kung may fun. Why not, diba? Gusto kong ma-experience yon. Gusto ko silang ma-experience lang. Number 8. From Haynes Hammer. Hi Ate Joyce, ano po recommend nyo na engine oil ng Honda Civic VTI? For me, if OEM lang, if stock lang naman, pwede na sa inyo yung Honda Lev. OEM siya and pang stock lang din naman. Tapos, kung budget lang din naman, okay na yung Honda Lev. Pero kami, ang ginagamit namin is yung Motul H-Tech 100 ng Motul. Kasi proven and tested na siya. Bagay siya sa mga tropical country katulad natin. For the 9th question from Ana Mariela. Yan. Best time mo po ate, ba't napuputol po yung axle? Na yan. 9 and 10 question na ito. Pinag-isa ko na lang. Best time ko is 14.9. This NDRC ko lang siya na orasan and I'm so happy for that. Kasi yun lang talaga, basta mag 14s yung kotse namin, tapos stock na engine, okay na sa amin, goods na for us. Happy na kami doon, wala na kami hinihiling. Kasi budget meal lang yung mga
pyesa namin, pero worth it lahat ng kinabit namin. Pagod namin, hirap namin from scratch to that, 'di ba? Sinong 'di ba giging masaya na makakamit mo yung 14s? Yung iba nga nagtataka, ano ba nilagay nyo? Ganyan. Pero yan, easy. Headers, cams, hindi cam gear lang pala. Basic lang yung mga kinabit namin, and finally, na-hit namin yung 14.9 na oras, and super thank you kami sa nagtatono, kay Boss Bong, sa mekaniko namin. And tip ko rin sa inyo guys, kung maghahanap kayo ng mekaniko, make sure nakakilala nyo, kasi yung iba Hindi nila ginagawa ng maayos pag hindi nila tropa or hindi nila kakilala. and make sure na talagang magaling sila sa kotse, na sa ganitong kategory, kumbaga sa ganitong kotse talaga sila yung bumubuo. Magaling silang bumuo ng ganitong kotse, like Honda. Sa amin magaling talaga yung mekaniko namin, siya talagang bumubuo ng mga Honda. Talagang bago namin naging mekaniko yun, pinag-isipan muna namin ni Aaron, ang dami muna namin pinag-compare, ang dami namin tinignan ng mekaniko kung sino ba mas okay, pero finally dito kami napunta sa BMS. So yan, for the 10th question is, ba't napuputol po yung axle kapag nagte-take off? Mga reason nito is baka masyadong malakas yung makina and hindi compatible yung axle nakakabit. So best tip, magpalit ka ng axle, yung mas makapal, and syempre urig, para syempre hindi ka magsisisi pag take off mo. Pang katulad ng naputulan ako, 'di ba? Kasi yung nakalagay doon is manipis, pang ano ata yun pang VTI yun. Hindi ko alam kung para pang anong kotse yung nakakabit sa akin before, kaya ako naputulan ng axle. But yan, ngayon naka type R axle ako. And happy naman kami kasi hindi pa ako napuputulan. And sana wag naman talaga ako maputulan ulit dahil sobrang mahal mo. Ang sakit sa bulsa, ang sakit sa puso pag ganon. So yeah. So yan, thank you, and sana may natutunan kayo. And yan, sana nag-enjoy kayo sa aking mga sagot. And I hope na okay lang kayo sa inyong bahay, and please stay at home guys. And please don't forget to pray para sana, and yan, ipag-pray natin ang ating bansa, ipag-pray natin ang ating mundo, na sana maging okay na and bumalik na sa normal ang ating pamumuhay guys. So yan, thank you for watching, and sana nag-enjoy kayo. Bye! So yan guys, shout out kay Robert Louis, Sherwin Gomez, Marlon Dose, Laura Bello, Justin Milarpis, Bud TV, and kay sino to? Matthew. Hi guys, thank you for watching. Ingat kayo, keep safe.